Ma! Pa! Wala? Ha? Ay! Walang tao. Na, sige, magbalik na lang ako. Sayang, iaabot ko pa naman na. Basta yung anak ko, Okay naman na. nakain mo na ba ng linugaw? Nagkaon na. Okay naman na siya. Okay na? Wala na masyado. Ayun. Naghaharutan na kami. Amiba? Amibiasis. Tubig yan sa pagkain. Sige pa sa kalibang. Hindi naman na, pero hirap nga siya maglibang kasi Masakit yung kwit niya. pag luwa ba? Oo, masakit yun. Mm-mm. Kasi may Mahapde kasi gawa ng yung maanghang ba? manghang, mahilig sa manghang. Mm-mm. Pagka Ano hindi niya pag magkalibanga, magigil yung kwit Lalabas. niya. Masakit. Mainit. Overtime ka man, Papa Jun. Overtime kasi wala na kayong pagsahod. Ha? Siya na ikaw na mag-ilaw. Kaya na lang. Ano pala, oh? Overtime to. Ah! Kasi na oh. Oo, uy, sosyal. Naka-finishing. Magkulay pa, pintura pa, dili na. Oo, wala po. Sa kabila din. Sada. Ito rin sa ref. Yung sarili, hindi pa tapos. May double pa dyan. Oo, may pare. pinto dyan oh. Back door. Oh. Taray. Tapos ito yung CR. Sosyal naman. Lapit-lapit na. Na. At least tuloy-tuloy. Nagulat nga siya. Bakit? Nagulat si Brenda. Yung pagkita niya ng video. Kita mo to? Sabi niya, nagpapagawa pala sila ng bahay. Oo, nagulat ba siya? Sabi ko, di mo ba nakikita sa post ko? Hindi, siguro kay Bimbo kasi nag-post si Bimbo. Sabi mo kanina. Doon niya nakita. Kaya namuta ako sa hardware. 40,000 Okay. yung Doon sa ano? Nakuha mong materyales? sa akin, 28 lang. Ah. Tapos okay na rin pala ito. Wala ka pang kuryente dito? Wala pa, pagpakabit ko yung kurente dyan kasi naputol. Ay, tsaka yung fuse. Wow. Putulan sila dati. Wow. Kaya mag-ano ng Kabit. iba i-connect na lang. Okay naman na dun si si Brian kasi may gamot naman na siya. Sabi ko sa kanya, magpa-blood chem para matingin lahat. Oo. Natakot nga siya kasi meron na siyang binigyan rin siya ng gamot para sa high blood ba? Oh, wow. 150 over 100. 140. Sa pagkain niya kasi mahilig sa litson, Kila rin BP niya. karne, 140, 100. 100. Naku. Ayan, taas nga. Parang ganito rin yung ilaw ni La Bakang, no? Sa akin din, ganun. Ang bilis. Wala ganun ba siya, oh. Ang bilis. Warm light yan. Warm light as white Okay, warm light yun. Ang white yun dyan, oh. sa loob. Yan ang Yung mga sa white. gilid lahat, warm yan. Hindi naman niya magastos sa kuryente. Oh. Hindi naman. Hindi. Hindi na kasi LED Mate, light ito eh. LED. Iba Pag na LED yung- light, Oh, iba yung Mas- bell, yung mas dati, ano siya? Yung, Yan, oh, yung ganito. ayan, mas mahal yan. Pero pag ganyan, okay naman na siya. Maliit lang ko rin dito. Ikaw pala nag-overtime eh. Dahil dyan! Tcharan! Ang aking pangako. Wi-Fi! away. Ala, nandito. Oh, yes! Wifi na kami. Magkano? Ano? Regalo! Wow, thank you, Ma'am CJ. Wifi na kami dito. Hindi na kami magpa-load ng 600. Ay, pwede mo na i-connect dito para masagap O yung... paano? Anong gagawin namin Hindi, dito? i-connect mo yan dun sa wifi dito sa kabila. Siya yung sasagap ng signal dun. Para dyan. Sa maids. Yes. Dun Ano sa pag- main, sa mage. Paano pag install? Makikita mo naman yan dyan, i-true connection. Hindi naman ako Mamaya marunong- ite-testing Hindi naman ako natin. marunong ramdrado. Gawin natin yan later. Tapusin mo na ni Papa yung gagawin niya. Magano yung ilaw mo, no? Yung lightsman. Hindi ko maigo na yan lang. Ayan na. So, ito na yung extend, ano ba to? Tinatawag siyang AP repeater router. So, ayan. Maids. Mage connected.
Malakas? O baka dun yun sa ano, yung extender dapat pa. Yan. Para mas malakas siya. Kailangan may i-set up natin. Ayan, ite-testing na natin. Sinaksak ni Papa dyan, yung ilaw. Isa-isa. Okay? Yes. Wow! Leather. Wow! Ang ganda ng bahay! Sosyal! Lah! Anong ulam nyo dito? Wala pa. Ah, ginamos. Ginamos. Wala na ka ginamos? Ah, Sabi ko kay Brenda, ngayon ko ginamos. bawal na, maalat na yun, mother. Ano? Iwan ko muna. Tanggalin ko muna. Okay, ano muna, Tanggalin ko kausap. muna. Ang ganda ng ilaw nila, Papa, dito. Naapa-isa. Then, tingin ng wifi, okay na yung wifi natin, mother? Malakas na ba? Ah, ayan ha. Okay na. Kusog, kusog pa. Kusog. 3 bars. Oh. Oh, di ba? So, okay na rin Thank you, Ma'am si J. I love you. O, tingnan mo na natin pa yung ilaw. Oh, wag mo na. Ano na yan, ma? Ba't umuusok kayo dyan? Oh, basog-basog ba? Ha? Pasigat ka na. Wow! I love it. Ilan tabi? Ah, Wow! Ang taray! Hala! Grabe naman! Pausok muna para walang lamok. Oo. Ang ganda, mother, father. Wow! May pa-lightings. Yung sa kwarto nyo, wala pa. Taray, bong. Pag nandito ka, ma, abot pa rin sa loob. Ito naawa ba? Abot. Oo. Tapos kapag ano pa, subukan na pag ililipat yung extender na wifi dito ba sa inyo sa labas, bukas, anuhin natin ulit, i-testing. One day muna doon. okay. Magaparatis magamit na siya ba? Para Loading. pero 4 na bar na yung wifi. Wow! Tara, may pa-extend. Congratulations! Thank you sa wifi, Ma'am si. I love you. Para mabilis ang kontakan natin. Hindi na kami mag-load. Oh, yung sabi ko nga, wag na mag-load kasi sayang yung wifi. Pag Kasi, kaya nga, hindi magamit yun. maghapon sila kara wala naman dun sa bahay. Kaya nandito lagi, 'di ba? Kaya sa bahay, pag school yung dalawa, Walang gagamit, si Gwen lang sayang. ang gumagamit. Oh, doon sa bahay? Oo. Oh, kasi gabi ang trabaho. Oo. Pag umaga, walang gumagamit. Tulog. Aray. Siyempre, si Mama Sita, parang alam niya na to. Hi! Hindi, so, eto na mga ma'am, na unti-unti na pong matatapos yung kanilang mansyon, no, yung kanilang bahay. Tapos, yung nga kanina, sabi nga ni Brenda, nagulat siya kasi, nagpapagawa pala kayo, nagre-renovate kayo. Kasi sabi niya, parang nagtataka siya kung saan ba, bakit may mga materyales. Wala naman siya. Yung pala dito, maganda na siya. Tapos, syempre mga moms, nung kasal nila, kung hindi naman po namin maitatanggi talaga, no? Lahat naman po talaga kami is talagang na-bless nung kasal ninyo. Yes! Eh, di ba may pangako nga ako magsasargaw? Ay! Tuloy. Ha? Tapos hindi naman kami magtuloy. Ay, saan ba tayo? Ano ba yung usok natin? Hindi kasi hindi na nga tayo matutuloy, di ba? Na magsargaw. So, kasi wala kaming budget. Correct. Eh, sabi ko naman, sagot ko naman po yung pamasahe nila tsaka accommodation nila. So, ang sabi ko na lang, eto na lang. Ito yung share ninyo dun sa mga videos ko. Pakas mo na lang para may pangsahod kami ng trabahante. Hindi, tsaka yung pambili mo ng ano. Tapos, ha? Regalo, kasi di ba nung kasal nila, hindi ako, sabi kasi ni mama, lahat kayo kailangan money bridge. Manibig. Ay, Ikaw wala, nasimot tayo nun eh. So, since, andito na yung sahod, ayan. Wow! Sa yung dalawa ni Papa. Thank you, Ma'am CJ. I love you Pangsahod both. na kami. Thank
Sa totoo lang, wala kami pagsahod. Naubos na yung savings ni Papa. Ubos na. Nahurot. Nahurot na saan. That is, ayan. Thank Tapos, you. hindi, actually, yung ano dyan, yung 5,000 galing kay Daddy Ed. Daddy Ed? Daddy Ed? Si Daddy Ed. Thank you, Daddy Ed! Kabalo mo siya? Hindi ko nga siya. Daddy Ed ba? Kanang nagstay sa farm, nagstay kay Mia. Ay, si Ed ito? Oh, nagbigay siya ng 5,000 pesos. Thank you, Daddy Ed! Tapos, Thank you. May pagsahod na kami. yung iba dyan, Sa'yo. ako na. Thank you, Ay! si Jay! Thank you so much. I love you. Kasi dapat mag-honeymoon sila dun sa Siargao. Kasama ko nga siya with the road trippers. Eh, yun ang wino-worry ni Mama. So, since hindi sila pumunta, huwag mo muna sabihin, pero bilangin mo lang. Hindi ko na makita. Ayun na pagsama mo, ha? Oo, pa-surprise ko na lang din eh. Kinuha ko pala yung papel mo doon. Ayan. Ay. Wow! Thank you, Ma'am si Jay. Thank you. Thank you, Papa. Daddy Ed. Daddy Ed, thank you. Yes, May that's- pagsahod na kami ngayon sa tubig. Ayan. Hala, Thank you. si Caro. Maraming salamat po. I love you too. And thank you kasi lagi kayong pumapayag sa pagbablog ko sa inyong dalawa. Share niyo yan doon sa mga kinita ko nung week ng inyong mga kasal. Yes. God May bless. share kami. Yes. Thank you. Oo, kasi syempre Sana all. syempre alam ko magpapagawa pa kayo. Diba? Tas para nang sa ganun, hindi nyo rin ako pagsawaan na lagi ko kayo i-vlog dito sa bahay nyo. Thank you! I love you, boss! Ayan. Bukas itutour ko naman na kayo ulit sa mga bago pang pagbabago dito sa kanilang bahay. Mukhang 2 weeks na lang ito, tapos na. 2 weeks na lang. April. 2 weeks, adi pa dahil. Tapos na 2 weeks. Mga 2 weeks. Kayang-kaya ni Papaya kasi Kaya yan. tinan mo ngayong gabi, nai-on niya kaagad yung ilaw. Ngayon lang to? Ngayon mo lang to na-set up? Ngayon lang. Ngayong hapon lang. Oh, di ba? Wala na siyang dikit-dikit o ano. Meron pa. Pero yan, ano na siya, parang isi-secured lang. Oh, yan. Thank you so much. Enjoy!